Sadid tubuh Nabi Sabai mana imra'atun mata. Sadid tubuh Nabi Sabai akapan kagak nakapatay. Apa kebabe ini karuman na mama na dari kadung ko surga. Datarang ga babe tanu. Sadi sakap kebabe ni karuman na insyaallah na anyan pangkatang ko surga. Ay plari ba po agiraw sa mama idaw pa surga do Allah ang muta karuma kada babe. Ay daw kan ya Allah kadi mo na kaya nang utang bitap ya Allah. Na sadi sakap kebabe ko na dito ni pangkatan na kababe ko surga. Buman siya babay, tapi tanan ni kapatay niya na ba nakikikil siya mama. Ada siya di mga dot. Ada siya di mga kabo. Abi katawan tanwa dia ka abay na sukarangit yan nagu kawaraw niya nagu katitigas yan na siyep ketimo-timo sa ngariiyan. As katanong mabuha mga mama na di dapat tabatan ng kiswaso ako mga babay. Basta hindi kayo na makilaro mga akyatar man yan na mudulian. Sulatin ka rin ni kapakapa dagwin ka. Maragay. Kadi ka babe na pere warwarang ka babe pa makasunto ka kano pere warwar makato ka lang siya makatalopono lara ka na batay ka wanu pere warwar yamun ka yamun nasa ka kami nakatuwa-tuwa ini ma pa nama ko masya ka lang nan okay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الواحد الصمد وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه سراجا وقمرا منيرا اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقاعدنا ومبعوثنا رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Pagneruna aya kada layaman na ipakidya tano siyang kaada taraya na igira agagawi na piyang niyakan siya diyan kay askan wa mapapantag o ay ari manager Agia diyan kaya lokasyo pagariniw lakiniw manager sang na station Abdul Hamid sang nabaluhi na sobra kami sa magari na kate siya kanop na ayama na niya na minitapi nagu diyo bupenang kaya ada lemah pantar diyan gotowa tus master tanwa bayan labi amit tapi diyan gotowa kapten diyan gotowa staff kumamiyaw na sa nga pantar na seminarista kananan. Pada kananan sa dia kani pamana dia kani ka seminaran sa anak munisipyo Pantar. Diyan kaya isosura saya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ayama ananian na mataan askatanu na puuntanu ko Allah. Inna lillah. Mataan askatanu na puuntanu ko Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Nagumataan askatanu nasitanuk man magandud ko Allah. Agi ayat pitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin kullukum banu adama wa adama khuliqa min turab. Ayat pitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na langung kanum bawatan wadam. Na so Adam tugu Nabi na iladin wallah na puung kulupa. Saman so Adam na iladin na puung kulupa. Na ayat pitero pan wallah na thumma amatahu pa akbara. Andir ni kapatayo tau na pa akbara na ikubur ipalabang. Na ino to palabangan. Nagi ayat makna niya na punta no kulupa narutanok man maganud kupunan tanong.
Ilan naman nakalango na pupetay na ipulabang na sangkay ano pa, na inuto, nagirutanok pun, narutanok man pagkakasuya. Pagkaparatiyangan, walang na pupetay ni pulabang, summa amato fakbara. Kaayakip kubur nung nag-iorder wallah. Oriano kapati ito, napakbara. Labangan ito walau ta'ala. Na inutay pulabang, napagkakasuyin ko punan yan. Kailangan man nakalango na pupetay ni pulabang, banamiyali ka amiyatay, na si ipulabang sa langit. Sa puro. Ang manimatay, nilibay sa puro, benda igira agagawin na din na mo kita. So, kung nakaswatakan na makaptidaw pamasa ka sa atol, di, oto sirang. Nakiatago ang pansasakay sa dunia. Nadi, ayamaan na niyan na isa pa na sunna. Aki alam niya kini abulay. Na igiraan namin nagkaamiyatay, igiraan namin agad makaamiyatay. Na patero na kayo ni, inna lillah, igiraan namin nagkaamiyatay kung siya ito. Miyatay sidani. Hindi namin itiksa ka, hindi namin isatra ka, hindi namin imasapis mo. Uway, siya kito na miyawapak, siya kito na miyawapak, siya kito adani na miyawapak, na ayat karo na ka, na inna lillah, wa inna ilahi raji'un. Mataan na punta no ko Allah, na mataan na maganugtan no ko Allah. Napaka na makangkaapo sa uka. Kalaban namin nagkayamiyatay kung siya kito, na di kami mangimbestigar ka na baka reporter. Tulang ulit ni patay niyan. Sakit ulo, nakakatala ka mabulong netara kami sa sakit. Tuwa, din na mabuterwa sakit yan, netara ka no. Tulang ulit ni patay niyan, di magulo, sa magulo yan, nalusirakan. Na ayamaan na niya, na man nagkaamiyatay, napakalamakang kaapos o ka. Laburo siya diyan kaarkatano sang kahayuya, di nga hayuya. Nambasa yung man na mapita na sumasagadan kaya aamulas. Miya kalalaman na wasiya. Uway, adiang kana na abulan sa tataguan sa kasagit o dinabangkay. Kakatawan tano, igra siya pupagagaw sa amanan niya na Marawi, siya pupagagaw sa Delsor, siya pupagagaw sa 2nd District, o na 1st District o na sa Marawi, na kalakalaro ay amanan niya na igra muni, na ayat tataguan na bangkay. Nabiya kalalaman na nawasya. Sa kanigira, amaya nagkakananan, o din natitraga ko, namumutura ko, nandun ni kailangan siya, nalamamak na poswakan. Inna lillah, wa inna ilaihi raji'un, laburo ni igra mo niya, kapag kapikira ka na na oras na sakman ni karuranon. Manita ko wala di mapainalo. May wala ko di mapainalo. Na pagkapikira ka na, igira ko na tiga ka na, nauka, datarak na yan. Na ipag-isya ang tarianan, adi ang panaruruan sa ambulans. Sa makiswimam sa baryo, naga, asyalim Abdul Basir Sadaim. Nakata na kinuha sa iligan, kinuha sa reporta inalaron, nakata na imalig sangan ang hindi na baguhin na sagiran, sangan na kaya mo man yan. Namatang wala kayo amya pikiran na to, natiga ka ninawad na oras na pwede. Na iya pagkibulong ka nun ng kota simba ka na wala aparat ya ko Allah. Di mo man nanguta ka dadal pangawta amulan sa piya ka na kabanameli ka amulan sa tatawin sa bangkay, napakabato niya na music. Ayaw pa na dadal lagi na nasa parakin ro, tatatil ta. Bener ruputan naka-aulo driver. Hindi tinggal sa driver, baka ni Misko. Na di na namya kalala awasiya. Niya kalala awasiya. Ayat katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingnan kafa bil mauti wa'ida. Kasanaan tubuh Nabi awasiya total. Atuman yan sa ginawa. Kafa bil mauti wa'ida. Kasanaan tubuh Nabi total. Awasiya total sa ginawa niyan ang kakapipikir ako kapatay. Wasya temala. Pikiran ka, pagiri ko, ada na oras na malaga na kasi karumang ka. Ada na oras na malaga na kasi inaaka ako siya maaka. Ada na oras na malaga na kasi mga pagaring ka, mga babaeng ka, mga wataaka. Na ada na oras na ganatan na kaadiyang kaya dunia, nakitaluntong kasangkalan na di dalam makuba. Ada abang kasan inang pada ko mga pamilyang ka. Nadaabang ka ni may patalano ka mga tamo ka. Kaaya mo inang pada kasan, nasabi sa emanan niya na may pagamalaka. Laman ang kata-katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam at tingin na yatba'ul mayt ada thalat ayaw na magunot kumiyatay andulog kumiyatay na talog andin ni kapatay yung bawatan wadam umatun Nabi umatul Islamiyah na andin ni kapatay o ayaw maana niya na manusia na ayaw tugo Nabi andulugun na talog di indulugun oy فيرجعان على اثنان ويبقى واحد
Na maka dulog diyan kota dulog na ayaw ko na paganyan dulog sa kota miyatay na talo paganyan na ahluhu wa maluhu wa amaluhu ayaw ko na dulog na paganyan na sa mga pamilya niyan. Ano rin nga patayo tao? Nandulog sa pamilya niyan, si karuman niya na mama, pamaka ayama na niya na babayam niya opat. O di na siya ama na niya na pamaka miyatay na tamiyatay na nulugi si ama iyan. O di na sina iyan. O di na siya mga wata iyan, mga tungan niya, nanulog sila noon. O amaluhu, nanulog sa tamok yan. Kawan na talakyan na prorano noon. O wado na mga talakyan ng gabay ron. O ay, ayama nanulugon. Na fayarji'ani itnani nambaling tugon nabi sudwon asara amya kadulog nambaling wa yabqa wahid na ayat tugon nabi kalamba apa terima gagsangkot ako banian na diin ko to amalian amya pasadian naman to kadua so tamo ka sa pamilya nga nang tangan yan kanaba kaniya ron netutuday siyang kota ko bang kami ambuy ka ino igira atabi-tabiat na digira ko na dinggura-guro kumakuha mama o di na sobra sa mga baya tadi ka ng mga baya amada ka na bagupaga ko liya kakagitana kadi mama na siya nga na di pa ni mamagusido-sido pengira daw ba di pa na po nga karumakan na ito na pa ni kakadang sa dunia labangan ako niya rin ang piyada kumata nabangon to pamaratya ka mga akali ang buto. Ada kala tabiatan ada pun nama kada buna bapa katikis nangya hadi ka mati tikis kada pun labang tabiatan makasami datan mabuna mama alam ngap kede ngading no napa makakuha natin iman to na intak ako din mada kada kaya tabiatan makasang ibu ba yung taka pengurokan Allahu akbar ibu ka pengurokan yarka laman ang kota khatiru imanan na Ghazali أتين عليت باقع والناس من حولك باكين فاستهيل أنك تموت والناس من حولك باكين هاي تبو إمام غزالي تانو دي ngatigen dai tau ambuatan wadam kagi ako imbawa taka ina aka na una aalibatan kau mga tunganin ka inauna titineng kaya maaka o pamakaari ka natitineng ka mga kakang ka natitineng ka mga tunganin ka apa pa maning asiran na saka ay nimbawatan na pungurok kagi ako imbawatan at tigil inauna sa mga tunganin ka na aalibatan kaya na pamaning asiran kay pasinga kaya kailangan manigiraan nimbawata so bai kaya naman laadad na tiwala sa kababaya na si karuman na mama laburo nigira apaganip na pagkakuwasawate na mama o di na dinawate na mapagin na mama o di na dinabun mama kala ay adin nabun mama kalang babe na kaya mama ana matang sobrang mama apa man na karumaw babe kapapakasaw niya sa kapkabayan ay daw at tanaduri niskin ako Allah sa wata abulakad ay matagayap na kusyan ng utamatag napalati akadud niya mga oripan do Allah nasama na ito na sa kawatan na pungurok ilaw man ang utamata at hindi kibutan na pungurok ito itong pungurok na isaki aliyon sa kitab nadatar ko na ng sumu'min kamatali asabi so kung sumu'min tao na ino di kabay abamatay kadinang kabay abamada ko dunia kadinang katawan adin kota kuman yang kokoban yan nadatar ang utawata ay ako nakapungurok yan tugon nabi ang kotawata na dinang kabay abamada sang utatiyan ng inayan kaigira man na matatagutan o kaya masusuang ganyawan na ditutugan yung tugon nabi al arwahu yantakilu makanun ila makan so kung sumangan yawa na ditutugalin makanun ila makan ato nang uta makanun ila makan ditutugalin ko darpa na madapang nasipang sa darpa kaya man na makan na darpa kana ba man na makan nakakan o kami na siya kakasya butong katara mo ta ba syaraba amik ato nagtaro na amik na diyon ko ta ba syaraba amik na madalam kana ba man na amik na detara na mga arif no Allah kagi ako yung mga tanga na pungurok ay nung kapungurok nagiging kakabay o baka madakot yan winaka Allahu akbar na andun ni kada kakotian winaka kagiyat sunabi na piterwen asunyawan na ditutuwalin madako alamul arwah na ayak man natuwalin na niya na diatian ina na madaka kotian wina na ship man tuwalin siya diyan kay dunia sa manen nakita lawan tanuron na diyan kay aloksano adiyan kay asiba yadara pakasorgan wallahu na ayak man niya nakiyapatan nis kanyan na ayak man na madapang sangan na kuba so tao madasotaw sangan na kuba na ayat transferan niya na sirat na madakapusirat na alongan na mauri kadiyang kay aniyawa tuwala bin na ditutuwalin na sa manin nakatatalawan tanurun mga oripan ng Allah di tanong pa nakatawa no antap manipakatulog sa diyang kay alokstan babay tanong pakasurgaan ng Allah kaayami alun sa hadith na uman mapita tugo nabi
na makan 70 ka kapamisitay umalakal mo. Kata di ko madusya ko wala nagpakai sisi apa misitap man. Tidak mga tanong tap man ipemisita niyan. Kapag mga kilitan no, oy nagpakai makatitinig siya di panigirawa tabi. Tadi di sudin. Napaguben ako niyan siya. Agumiraw sa kisong malakal mo. Natabi siya kada tuwala naman siya na makatitintang nga. Yan ang tanong. Allahu Akbar. Na po na ba ko niya ni siya ubay agumirawa skap man niya kay spatan niya no. Skap man niya niks. Batang wala kaya paguro na ko na so ka. Ina siya kayo na yung ada lagi tayo mama, mapasangi ka pa lagi tayo. O di na siya kaya lalay ang kakayaw. Paman naman nga madagada-gada. Allahu Akbar. Na po na ba siya nga niyo siya gumiraw sa malakal mo na alip. Ato ni mapipigir ka. Natingin na ka tayo sa may. Kaya pa mo siya, kadi ko awan ako. Kawang pa man, nasa kaning bugit yun. At tiga siya lim, kamalay parati, matang walaw di tanong siya, nagkakata. Ay nakada-kada, nagkulong siya, gusalantay na. Ama naman, naman nagkada-gada. Allahu Akbar. Na di na mga ori pa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to pangulok sa wata. Nagadi ng kabay, ubabada ko tiyan yun, nadataran sa mu'min. Ilan yung man nakalang, napupatay. Ano ni gila ko napakiling ka, amyatay babatada, napasyagada. Napadutos sa dunia kakabaya, aba pagawa ko dunia. Ate miyaling ka apete aba sumisinga. Allahu Akbar. Ay nakadagalan na gumugurok na datanan ng syawata. Na sumu'amin na ayaka patana apamikiran yan na amay kami labang. Kadiyang ko to kakada anyawan yan. Andyan ni kakada anyawan yan. Na ayami alim nabi na tingin na idha mata ahadukum falyu'radu maq'adahu. Igina at tugo nabi apete swisharakano na pake-eeleron syukadar pa niyan tugo nabi. Igiraan na mardusan niya waa. Naskan mga Fatima, away, na pinanggilin nyo ba na papagagura-gura kanong sa mala? O ba masaran niyang kota patay, kapag kilin niyang sukadar pa niyang tugon nabi. Ay, abu, apakaw ba yung tanoron, nasupapakaw nito sa sagot. Kapag man ang nabang ngayon, nasinyo tagot. Siya, hindi ka nusin. Siya na mga bagasing, anong lubay? Ang ano makasisirong. Away, ang ano siya nipka ba siya? Siya kanong. Nadim ko to akabasakan. Asupatay na pagpakailayron o Allah sa kadarapan niyan. La ilaha illallah. Na ino kailangan na ingila analalantang na ayamaan na niyan, napatay, nada akaguro. Baka ng pangirawa, ya Allah na nabulbudang kong sa kapatay, sa karatal mo. Na ayamabuakuan na ka, apakanuton sa sabot kaya pitiru nabi. Na nakinu mautakum bila ilaha illallah. Doon yung tugon nabi so patera kanu ko la ilaha illallah. Igiraan na patay na ipagindog talurong tugon nabi sallallahu alaihi wasallam. O ay kaya sipating ka kinaaka. Ama aka karumang kawata ka pagaring ka babay ka. Na rinipyo sa dokator, hospital at inabalingan niyo dan. Kami teman so sanga na meron. So gana ba kameron? Nabalingan na ka. Na tumaabang ka din ayaw makna niya na di ka tawdi sa putik pagitong na kaun ang kotwa la ilaha illallah. Ayat pitiru Nabi, naman kana akhiru kalamuhu, la ilaha illallah, dakhala al-jannah. Sa din tugon Nabi sa tao, amuri-puri. Amateru yan so la ilaha illallah, amateru yan, nataw sa surga tugon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nandun na ka komputer ka no. Sa kanan na nila ka na loks. Ari kaya tiya kay mamya na kay manager, na miya kalabi 80 na imam, kamangudap na imam. Na miyate ang utaloks na magato sa gusobra sa 30 na diyan. Na di kadang sa pasbi, aya pasbi niya na so 1,000 kada kaliana. Mata siya. Na di panagkuma sa subo ka alaw na alas 10 na sa masjid. Na aya pembeturo ng mga tungan niyan, na aya maana niya na biyungaw. Biyungaw siya ma, biyungaw si imam. Kaya kataw niya na biyungaw maswak to subo, na kana aba biyungaw. Kakataw niyan ada pa na mamasok subo, na sumiyong ka di tahajud. Naroon niya po nagpagi masadang utapas binya na 1,000. Na ayaw mo minti na tasbih yan, na la ilaha illallah, la ilaha illallah, na kagya ko patay. Na miya kapiapi kini sabot niya nun, nakapapakunot no miya kamungon. At ginaba pa, sabot ka. Na ayaw pa na mga di pangakorop, na di yung kutapakunot na, bapa, sabot ka, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na kung umapakaro yung mamamatan yan, tingnan siya na Buddha ka. Nga pa ako di mo pangdaw ka, marini bata ka. Nako to ini mapakasyagut tadi mapangino nang utak pa kauno to jasagut. Aya manari tingna katero na rebudo. Na la ilaha illallah. Na miya katitin tanga sumada kala to tingna ya bali khatad. Aya pa kono tene na di khabibig.
Nakagi ako pwede na miya kagirawa asyhadu an la ilaha illallah na miya ngalin kakap narudin miya tay ang kotalok siya. Ada sebab na sa pamulaan nakasapuso ka na ayam magunga. Dataro ka gagardin. Sa ating sa pamulaan na ka, mamula ka sa ubi, na ayay pagungan na ubi. Mamula ka sa kamis, na kamis sa emanan niya pagungan yan. Na ayay pamulaan na ka na mabia, na magunga na mapia. Na oya tago nakakupuso ka na la ilaha illallah, na magunga. Na miya kalabud buda ka patirwang kaun. Ano nga man nagada-gada? Amay kalalala, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ang punsa na kawat tago na kaun. Ang naba, la ilaha illallah. Halango-lango na tugod-tugod na mumuri niya. Miya ko yaw ka. Oy, odi na siya gagal ko to. Datara di mo tadi na inup na kini mapag-istorya kapiu. Na adung na pagpakasabutan. Na aali betul mga watayan. Tu mga watayan ama, sabut ka. Na bani makanggang nga soloks. La. Nagmero sa mga watayan. Ma, sumpati nga sa ilallah. May tumilallah. La. Ano tu mga watayan ama, sumpati nga sa ilallah ka nga mga sologa. La. Nakagikot man nga suma ilallah. Nakagikot man na last. Ayaw niya bal siya na last two. Niya katitun nga sa mga tiyan. Tingnan niya tayo tanong. Siya man asong pao. Kalong kaman, nagkida-gida. Kagya sa lakaw, niya pamula ko puso. Ano ba na kaya po kasabutan? Naibuhin na ni Matarot. Maatab na ka. Tingin mo. Sasabot ka. Tingin mo. Tabla ka. Malinta. Adi man na rin mabuhay nga amano. Katawan na ka natabihan. Mabuhay na mga manok yan mabuhay. Nadipindira ka na no Antonio pag-usara na kao. O di buka pa makalakaw nga para na kami sila timing. O mano siya na komisyon ako naman nung ka ayama na inang ka. Kadi man na rin manok na miya makapiya-piya dat kada karataan yan. Kana ba mga high blood? May kapapakarangitan na kapkay blood yun na piya di pagato na di nga di pangitakan. Kadi nga di panubigan na di nga di panubigan. Nakikita ka na kan, ay mabuhay na sumako. Piya di pagato nga manok na kaya malatabatan. Kaya na panagkabtan ako na nga, pamatay niyan. Allahu Akbar. Ay manip, kalakakan siya alungan na mori. Nabatan ng mga masyalungan na mori na pamakatinigwala nga mga manok. Ada mga pagangyan. Agumiro suwal na manok, ano sa pagangyan? Dahil ito, dilidiin. Matang wala, kaya napawan ako niyan. Nami kagumiro suwal at tinakatan sa sinso. Upawin nga siya mag... Pagkakatuda. Dahil ito, panganita ko wala di maulaw-lao. So aki sulango na dusa na lango na kikatawbat asara iginakutaw. Lango na katawbat. Asara iginakutaw. Oy. Da api sukapan ako to na asara di ka panakoto. Asara ganakan nakasukapan ako to. Lango na kadustaan na asara ganakan utaw na tubatan niya ko Allah. Napakatawbatan Allah subhanahu wa ta'ala. Dali mo taka ba siyang mangurit ng Allah. Ayaw man na niya nagira na pwetay na ipagitong tanoron sabot ka. Na ayaw ka may kapwetay. Na uubi na kaw nangari ka, si satangilan yan. Na e-estimatean ka, ading ka makakabatangilan yan. Natatangin ka, supla kayo niyan terwa. Ama, ina, karama ko, wataakan, pagari ko, sabot ka, baka maribat. Kasumumuso sa itan tugunabi, na marurupa sa pagkababayan na ka, nasasalinan yan. O siya makay pagkababayan na ka, sina kasi karama nga, nasasalinan yan. At yun nasakan si karamang ka, naturuang ka, din natuwan. Allahu Akbar. Nasa kamabuha mo ko na pagkita mo nakatiro nga sula ilaha illallah. Dasiba na inong tabus Allah. Na umayling ka ang ariyan na pagkabanga-banga, natarka kayo na pruto ka papakasabot. Na ame kada pa namatay, nada niyadap man ang ariyan na pagkabanga-banga, natungo na ka man, napananayin ka. La ilaha illallah. Kanabang urarapid. Aba ka pang hanap man o ba nga di pag-islamosyon na kakierdutan sa humor. Adi nga di pamagaya-kayakan. Dataro yung video no siya bagi ko mga lokstan no buwan eh. Ay gila ko na napwetay na adang mo napwetay na di na di pamagaya-kayakan. Nanasawa akong kao. Ting mabumardo siya niyang naon niya nung pamagaya-kayakan na la ilaha illallah. Nadapon namatay siya pa din namin atay kakiyagitan. Kati katawa ng kaapwete na di nga panipakakito sinamiyang buhay ka. Nandiyan mabi ko na usang taro. La ilaha illallah. Tingin naman buhay. La ilaha. Kaya kita siya pa din. Napangiraway daw. Miya ka surga siya mga. Miya ka sabot. Oy. Iyuno ka man eh. Kapiya ka kita na ka. Ito, manutanawan. Tanong maswang nga katalakin sa apwetay.
Na gina mabuan ay babagta da bangkay na di gugurok tabir ka ng mga Fatima. Mada kaligiraw na kasi mga na di mamagusibi ka. Adam! Gadadin! Ay, daw! Naniha! Ayaw pero naniha! Napapakasik sa kumiyatay tugo nabi. Adi nga nakaguro kaniha. Ayaw pa baka pumurok sa kandidiagaw. Di nga nakaguro ka kandidiagaw? Na, di mapia. Ato ni kandidiagaw. Nangota di po ni manarwa. Kadi si sentimentala. Ayaw buwa kurang na music ha. Naibuwa kurang na music. Ay, tangkwa na kaibuwa kurang na music. Ay, napkita naman tao na salida. Oh, kenapa di kapake sa kaguro kami natin? Kadip man kapake ba na ibabita daw bangin na baka nakikikil. At tiga, iya, betul lagi. Aku pakaya ulung kawin sa kawanay. Hindi na siya kaya na kurang satu nini mga niya tinggal siya. Baka nakanap man na ba kadingurok? Namutas siya po nakaguro. Kung di mo takaguro ka, daw! Ay, daw! Kung nang takaguro ka siya po na, kung kinutakaguro kami yan. Agiyos to na siya kan madakala mga bay. Tabi-tabi ta. Ino ay arangan na kanong nare manager na diyan gabay na isa siya na nabigyan wala sa kalamang ipuso. Api ang pansyo nabi nami aliw nabi ito nabi na urban yung siya ng pupumakata ni Shalima. Uban yung siya ng pupumasong anino ka aliw tanubuya. Agim niya kadakadakal mabukato na kamamatabi at amit tatay akad na mala akatirwa. Ilang kakataluan niya si karuman niya nababay na yakatala sa kape! Natunem ya apa mimi kau de. Ne kagi ako pupungan na kanan si karumanen na kanabad ito ha. Ubagu kagi ako pumangan na kanyan. Si kapa karumanen na dadangan niya may nauso mga laki niya na dataraw to ha. Natunem masuswa. Ang irang mapamagagaw. Oh ha, kagi kadakalan mabutabi tadi kita pungan na kana matang wala kaya mo buka na den nagumagumagyan. Atang Allah. Ya ko din ini betul ni. Apa na chokman? Kota apa na chokman? Tabi ka mga sabi mo. Allahu Akbar. Nadi na mga Allah subhanahu wa ta'ala. Na. Ayaw ko mi alwi tanu na somyata ito nabi na talo amagunuton paganero na so pamilya niyan. Kadua na so tamukan ikatalo na so amalian. Na fayar jiani itnani na so konsodo ng baling tugo nabi. Na ayaw ko ng baling na paganero na so pamilya niya ng maling. Kadua na so tamo ko ka. Dia mo tapos na tamo ko ka. Dia pa makatrak ka. Nakadabayar ka parambangan. Alam yang gulaw la sangay aranaw. Di takataw nung sa aranaw. Importante na sa aranaw. Na aya din na pupulutulong ng koto area ka na alim. As si mabumya kapasan sa Pakistan. As si Alim Abdul Hakim Salim. Na pupulutul niyan. Alam yang gulaw la tingin sa aranaw. Na diyong koto akero maina tanto din ko mga bigan wala isa sira na bigan wala sa kakawasaan ka mga padagang sinasi sa Manila na ayaw panadagangan niran na legal dia dagangan niran na mibala siya sa walay o di ako pagkaribat na talok kandana o di talok kandana na dua kanina amya kabalang-balang amya kalala na ayaw miyang gastoron na milyon amyang gastoron di mamino si amanan niya na sa 10 ka milyon amyang gastoron. Na kagi ako magan mapasa na di siya ni mitira kerumay na magan mabuso bukas sa puasa. Na pangirawa di yung koto babero na are. Abi iyan, tinay no kanan. Na tinay na kabaling itasan kay awalen na may kasimang na si iko kabugay ron sa talugoy ko puasa. Kapala mabugya puasaan. Na tinga na mamaska naman na saan siya mapipikir ka. Na tinga na yung tingabayakan. Ame ka katya magan tinga na nga puasa. Na aya kabaling itasin na amay kaamanan yan. Nakabukas sa talugoy ko Ramadan. Tigi karuman na final, di na ni kuwanak. Napakaganda so tutul na tagi ako kapuasaan, taman sa miyapasad, sa puasa. Na mali siya sa ranaw, mali nga nila nang kawali, kasi mang niran. Amala aming gusto rin mamilyon. Kandarawang nga, bali na miyatay, adiyan kaya amamon. Miyatay sa mama. Nakagi ako matay sa mama na inalaw siya lagi, di nga na andang airport sa Lumbia. Dapat matago siya lagi nga na. Inalaw sa mama. Nariuran ko ayaw maanan niya na sala ko pa na traka kiaruran na nun. Kanabal sa mga traka na mga latest. Katingin na di na mga babuya, mga braniwe, na tingin na di dapat na di maruran si Kuan. Na misibar sa mga pamilya niyan, pamilyang utamama. Nakagi ako miyumas sa ingat na ayaw pitiro mga pamilya niyan. Kaya na lang ano karuman na babay. Tinandita no bisitiro si Aki. Yun nga karuman yan. Tugo mga pagarinan, ako mga luksyan, ako mga babay na saan ka na nawala iniwam ya pasad? Ala tiga ka babay karuman na di ka pakay kapamalian.
Dapat na tingin nakabalingin kasi mga namay kakabukaan. Nakaya si Manginom na bangay. Tingnan niyo ka mga pagarin na mga noksya na mga babay na namatang kuwala. Miyara sara sero na manamo. Na miyara sara sero na amanan niya ng balay. Kapilakiyar kakanabas kabiki pinangon. Na uriyan niya na di mo pagibali mawali niya na. Ay terusun. Tingnan na uban niyo rong talo sa mga tinawatano. Inalangan yan. Tuwaliran. Tigmabuan ka ang mga pagarin na tapang na nakamatang kuwal daw niya. Meron pe ang kaya awalay niyo. Natama siya kekom na drami kumiyatay. Doon na kay Mikasuit. Doon misul. Ako luwa sa malamor ka. Nalaman ito kami balay sa miya kapi-api paras na doon may taros ka doon pagitaros niya karuman yan. Doon makangga guna sa dunia. La ilaha illallah. Padil ko takabasa karakano pagarya. Babayakan, matay ka. Na ibatin ka kanabar ka parang mga so traka ka tamo ka kakadato ka. Kati-ate mele ka amyate bunin ulog so traka na fortune. O di na nabaran yan. Tinulungan niyo rin ang nananabaran yan. Ay dapat ako nung ulugwera rakapan. Naya pa na makatala siya nga nanabang ka. O di nangyay pa na ka, nangutamulin yan. Di another opak ulo. Allahu Akbar. Paman, ulog din na nakatatanam niyo po yun na lang. Nasinya nga ba na nga, di niya tabar. Doon na kaya bar ka, purong mga napeso sila po na ka. Apya pa na iya sila po na ka na miya luma-luma. Aya pa na ba iya sila po na ka na touchscreen. At ang wala, tina, begin sa sila po na ka papakasat. Para di kami di maka-Facebook. Na dapat ko na Facebook yan kami na pala siya na ay. Ito ni masasawa ka. May atay tanong, kaya sobrang tanong. Nabura ka na, kadi nga panilay. Allahu Akbar. Kati di nga amranaw, ina ko nagkito siya, na kanina ko may bago nga cellphone na adap tiwag. Na di nga utong na tiwag, na saitan na. Napesa ko man, kaya ko na tinapamakinig ang manaling, masamida. Lagi dia mabuang, kaya amakal, amranaw, tabi na malabuda, ay maanan niya na malabuda mangakal, na miyakal, bulabuda kalan. Nako pagidip ng cellphone. Niya kay siya na tumiyawag ako agad, mayroon ng titong, tamang na cellphone na, ako matuli na sa pakanga. Na tumiyawag ako, nako pagi ko tiwag ako niya, kinagang naswarakan. Ikira ko na, skataib, katawagan na ginota, nakalaban niya number. Assalamualaikum, natiga ka na, assalamualaikum, tingin mag-uwi, assalamualaikum. Tingin na netar ta sa ngari, tingin mag-uwi netar ta sa ngari. Tingin na antaka, tingin na antaka. Na tingin na ino ka, tingin na ito na ini. Makang wala ka, may tuna, may papasakan. Hagi dia kakap kebuluga ka dunia na ka high-tech. Na ayabu tugu nabi ka lamba sang koto awalain yang koto awalain ka ako bang ka akyatagwan ka na ayabu tugu nabi ka lamba na swama ka. Inaw pagare ko ayabu ka na kasang kalan ako bang ka babe ko na swama ka. Datala dia kay lokstan insyaallah pakasurgaan wallah. Na ayabu kanu sang kanan ako banyan na sumyang papasagi na amal aparatyak wallah. At ni pinakamala-amala ka, di kanya malagin, nasasambay ang alimang ako. Ino miya kapi-api adi ang kaya kasyambay ang kadi kanyang malagin. Kadi ng kanyan ko kubang ka. Na tamang sa di kalakaan sa surga. Tamang sa di maadin sa alungan na maure. Na ayaw maanan yan, na di kanyang pagawa ang kukubang ka. So, zakat ka, so Ramadan ka, so kapi ang kay kapalokolokas, kapi ang kay kapiakaroma, kapi ang kay kapakitutungan na, nagupulong pa so kapi ang ikapakisisiringan na. Adi ang kaya kapakisisiringan na, napadapa na ang kisurgaw tao. Basta mapia kay siringan, napadapa na ang kisurga sa surga. Sa katawa ulama, na may alawin yan, na tingin na latari, fata'arifu man ana. Di akong kapag-isya iyo, anta ako, ay ising ka na, so siringan na kan, kageto kawan na kau anta ako. So akiso taw na geto kawan na ka, nasubuso silingan niya, nainga siya, gare, daan ino kanan, di ka silingan na kanto ni betadin, ay dunya nga mumuya ka no, sa kando ni matawro na matang wala ka baramananan, miya kapi-api na ni paramay. Naketo kawan na ka, so ulo-ulo silingan na ka. Keto kawan na ka, so ulo-ulo taw, ay di na ka di-certify na so silingan na ka. Nagirap man na social daw tali mataron. Ay, hanta ko na ya. Kagila lang nga Kilala ka na nan. Hindi na sulit yung orang kamanok sa wadami. Dito nga asaging kasi kapata ko puro karoon yung kuwa. Imantom na latest na kanaba puwetan sa saging aputikaw na. Ay mantom na sinup ka na ko. Tayo niyan. Bana saging nga kanong maguna. Kagi ako may kaduwi nila. Tingnan inshallah na puwetan na kanyang kapita. Kagi ako may liyan. Na makatitirin sa saging nga kan. Nadaw siya nga niyan. Di ka na banda yan. May manukuro na iganti. Ay kata ko na ba iganti yan. Kato ni kapagkakawan yan.
Iya kasi buta na ba mausya. Tapi apa nakawit niya na kau lu bedun. Iya kasi pergi ketan. Allahu Akbar. Na dia nan. Opo na ay katawing ako siningan ka. Na maratay lalag. Maratay parangay. Na tiruang kaadito ni amanan yan. Nakapakamatali sa anong anamori. Laman. Ayam ya Nabi sallallahu alaihi wasallam kaaling tanwain. Amya ka titeng ki Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu Peterian. Peteru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigna arba'a min syi'adah. Patakakna si tugu Nabi asadin satau mata gurunaya na panalamat nga sa Allah ka ini kalimu ka wallah. Basta mata guru kanya pa. Paganin tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam na al-mar'atu salihah na upuna aya matagur khaabay ska adato aya matagur khaabay datarang nga mga berkatanu na ba iya bilang ngataw na lalisan ka din nakamapaka surga kanya insyaallah datarang nga baytanu doksano terima Allah basta abaiya darudupa ka na bilang ngataw na insyaallah na sikanian din ituludu ko surga. Apa yang dikatakan na mga tujuh na kakapugawan yan, are, ino panan, tujuh ta, batap tujuh, are, sunat na mapita, batap sunat, are, na batap sunat ka, Allahu Akbar, ituloy na kanya sa surga, agi ayak karumang ka na bilang ataw. O punaya karumang ka pagari ko, tabi, na ka na ba bilang ataw, ka bilang at. Niyatay tayo. Matang, wallah, kapya siya katili sa kamuna, din yung katawa. Pagkatin nila kasi kamu na miya rupropotra. At tingnan na sorry to, tingnan mo ni panasawaw. Naguto ko sa pidakan. Ay buka to, nina magi ko ganto. Allahu Akbar. Pwede matabir ka ng mga bay, napadaki sa bilang ataw bay, na kailangan na subabay na makaswa maninindin. Laban ang kaya mga sarawang, mga artista, bipura-pura romansiran, nadaay sila na diklasan na mula sa kapaninindin. Okay, naswaya na nga na kanunang amranaw na isa atribu sa Pilipinas, ang Muslim, isa ang mapasang ikapanininan, ang mapikapaninan, na isaw na diya mga amranaw, diya mga berkatanong. Kaswa nga mga sarwang, ang nagkatulong katanong mga bay amranaw, na makatinda, na isa kalamisaan, na uniform, lamang binaning. So bagas, na binaning kakalawagan. So sawaw na binaning, nasasada na binaning, nasopasyokamo na binaning, nasopasyopaparya na binaning, na epanapukino na si binaning. Nasumong plasya na lang ang binaning. Nakatuwa na kamabuang kaamara na sa kapanininan. Sikano mga bay, kisuni po sa surga, diyang kanan na kaaalimay, sang kanan na panganang ka na para ko pamilyang ka. Sabi tubo nabi sabai man imra'atun mata. Sabi tubo nabi sabai, akapan ka nga nakapatay, apagkababa ini karuman na mama na dari kadung ko surga. Datalang nga ababay tanong. Sabi sa kapagkababero ni karuman na insyaAllah na inyan pangkatang ko surga. Kaya pala rin ba po agiraw sa mama ito, paka surga na Allah, ang mutwa karumah ka na babay. Ay daw, ya Allah, kani mo na kaya nang utang bitatapi, ya Allah. Nasanin sa kapagkababay ko, na dito ni pangkatang nakababay ko surga. Ubuman siya babay, tapi tanin ni kapatay niya na ba nakikikil siya mama. Biada siya di mga dot. Biada siya di mga kababay. Agi katawan tanwa dia kaya abay na sukarangit yan, nagukawaraw niya, nagukatitigas yan, nasip ketimo-timo sa ngari iyan. As katanong mabuha mga mama, na di dapat tabatan ng kiswaso ako mga babay. Basta hindi kayo na makilaro mga akiatar man yan na mudul yan, sulatin ka rin ni kapahapadagwin ka. Maragay! Kadi kaya babay na pere warwarang ka, babay pa makasunto ka kano, pere warwarang, makato ka lang siya, makatalopono, lara ka na batay ka wanu. Pere warwarang, nyamunok, nyamunok. Nasa ka, miya katuwa-tuwa lima. Pa! Nama ko masaka naman. Iswa-swa ka kikarumang. Ayaw ka tiro Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, inawasya tanong sa binatan ng mga dato. Unang tanong sa tanong sa mga dato. Oh, kami nasa mga baypan, kami kas katanabo, kati miya suwata konche. Oy, na ayaw mo aman yan. Na subay na igira atugo umarap kararangitan na gaganak ka na din simbaga. Na sira ka tanong, na ayaw pa na mapya na awatang ka. Meleng ka. Kami akaragay. Kadil ka abay na ayaw ganin yan na ganyan tontong. Ganyan tontong nga ganin yan. Na makasibatan na kanya karangit na Panginoon ba kasi kapapadagwin ka. Oy, napkarangan na kabuha ka pakapya ginawan yan. Mali kabu, na mga wata, Anthony masusuway umiiyo. Abe, mawi siya budi. Oyaw.
Baka niya nung tarwa, baka niya ako, Naistimita nga kibutan niya ng utabadi. Namangot, ato may miya suyo, miyo. Agay! Miya dua ba niya? Sige na kritikal. Pero niyo na sumapa siya ba nuhi? Na miya lingot, mamalingan. At yung mangot, ato ni masuyo, miyo. Abe! Miya to niya so pura pay baka. Pagkatatragir niya. Pagupakan niya kunulong ka. Nauba ka pa si pani kami kuya. Pero niyo rin mga tasya ko siya iligay. Nanamay ka ko, naistimita. Mangot, ato ni miya suyo, miyo. Abe! Isa to lang. Ito pa kayo sa mayaway. Natika miya doon siya niya katulong yan. Nasaan sirang ka doon, napaya miya ulugan lang ito. Nasungwing ka, nakapating ka, aba kayo, na baka makatatagip siya mangga at roso. Atay tepe na pagkaniyan. Nakating aba kayo, tiga umiyan, hindi ka madipagay, balada ka na kekwaw. Naman na ba ka kayo ni kakiyatarman? Atang walo, di ka niya makakaba. Dahil panubo kili kag managkarang itan na nagpuno nga kata sa tepa mangga kay lo tanatarasyo. Barang lo din makapi ang ginawa niya. Kaya mapeter na natin na rin sa kana iswa sa harap. Ano na pa ni kapakam lagi. Dapat naman na rin mabunas katan mga datunas katan ni puna mga ngapin. Ugay na o subabay. Tuguna bi ala o khabirukum binisa'in ahlil jannah. Bahkan sekanot tubuh Nabi penutuli sabai atau sa surga atau penamatay na atau sa surga. Itu mga sahabat ko na ya Rasulullah, mana ya Rasulullah, umsi Rasulullah. Na tiga na ba iya na umapasan ka bagay sa lugar, mamaapan, matigra ba Igira akira langitan yang sekarumanyan, igira na mila tarataw na pagkagangkanyan aginawan niyan. Kalalangitan sekarumanyan na mama. Na kapatan niya na lima ikaruman niya na mama. Hadihi yadi wa fi yadika bigamdin la aktahil hatta tarada. Inawaki lima kanaya na limang kana na piyakanda ko pinaangka piyakanda kataangka. Ibatalan sa kapur Allah kaniya kamukan angka limang kaaki sa taman sa dia kemene na ka makapiya ginawang ka. Kamor ka ang kama maamay kasun subabe niya ngangapin nas kapadi di pakapiya ginawan yan. Kaso masay ngamam. Yang gue bukan. Ya beri nak. Allahu Akbar baik penai. Allahu Akbar. Hati dapat naskatan ibu bukan syarilah. Allahu Akbar mga oripun Allah. Nadi mga oripun Allah Subhanahu wa taala. Dapatan ano? Baik atau sa surga. Isa arupa ng kaya baik atau sa surga na kanat laha kasratul haya. Na upo na ka mayle ko ba ayaw laulan niya na malay kaya na tiruang kaataw sa surga malay kaya ayaw maana niya na di miki pumag-istorya sabaw na makapumaganta di makipag-istorya sabaw na makapusyubi kaan mabuot ka ito nakatabira ka ng mga bay ano ka di ko kanuturo kasi ako tulog ako ka na babero no agay may katumuro ko ka no may asintaro ka no tabira ka no namada ka rin ako na mati mo siya ka ito na yabuan taantay na nalang na po siya gada ini naman ito nga tagodakin dagat timing ano niya si Makano na niya kita tumitin dua kata bube na manip siya na susudi nila ay do susubagaw tigil ay do ini naman ito kasabi di ba daw tiga ka namin atay tanong iya bisa na nga babay pagi ako ilay nakalabutan yan ang adi sudi na sunsuad daw talay matawro ang abutan yan na sobra sa niya to tungaw na kara nang napasyagan na nangon na pangit na sa kaniyang imatay doon. Napananggilay kanan, isa na napagkabuatan, isa ababaya bilang ataw, amanay kaya, panisa ka na akayaw bilang ataw, abae, na diyang koto ubani makanggan na bagsep karata ginaw silingan yan. Udi, na ubani yan pagkaringa sa silingan yan. Allahu Akbar. Naku na ababaya, malay kaya, niyang isa nakadi ko, mapangarumasyo at tawail. Tuguel ko at na babuat tawa ulay, imanto na miyak pangaruma ka, na pumusyatang ka. Ay tili pagusyata ka na ka, na siya karumang ka, na siya pang ka, sumbala amatan niyan. Na siya pang ka, sungirong iyan, na siya pang ka, sumbala atanginan niyan, na siya pang ka, sungari iyan. Tigil ko at na babuat tawa miyak pangaruma. Antonio kita ka siya pang ka, kikarumang ka, kumbala amatan niyan. Nakalaba ka ko sa stapler. Kalabang nga pag-iskas TV na, pipilingat ha?
Aya kasih pangkau na pananggiling ka ababay. Ubaya ka pagkilir kay karumang ka nalalayo ka din ka sa saitan. Madakal man abay at tabi ito aya po ka pa kapipegino niya na anak ko sukati karuman niya na meling nga masih karuman niya mama napakatetaman niya nung mabuo. Tapi aku gula na untuk niya nang tapi di kaba. Kabe di makapasero na di penindigan. Pernah biasa tangguson niya na di penemen lagu yang melewang otoan. Belian na. Banap kemurkaan mama adina so bani kota lalong mama ada wida kali ang pamilya niyan. Allahu akbar. Namada kalau pun niya ka masyarakat dia mana nakasuwat na dua. Tani kasuwat baganero na bawa sa pipi. Tiga pagkakana. Kadua na bawa siya ngingi. Igada da miya suwat kana diga makasasanginghi.